So, hello guys! What's up? It's me again, si Mima Alicia at nagbabalik ulit para sa ating panibagong video. So, ngayon nga po mga minamahal, umarangkada, tumira! bumana po! Sinupalpal ni Senate President Queso, ni Cheese Escudero, itong si Bato de la Rosa at itong si Sal Panelo na gumagawa ng mga palusot para lamang po pagtakpan itong si former President Rodrigo Roa Duterte. So alam nyo naman mga minamahal no, na ang daming admission ni former President Duterte doon sa Senate hearing. We all know that, na inamin niya na totoo yung DDS. Lalo pat si Bato din daw ay miyembro ng DDS. At inutusan niya din daw yung mga kapulisan nahimukin yung mga kriminal na manlaban para nang sa gayon lang patayin and then right after wala nang problema kasi hindi napapakainin ng gobyerno yung mga kriminal na yan. And also alam naman natin mga minamahal na yan din yung version ng mga tawag dito supporters ni former President Duterte na itong si Digong daw po ay nagjo-joke. Kasi yan yung sabi mga minamahal ni Salpanelo na sa sobrang dalalang daw po ng galit ni former President Duterte, ay biro lang daw po yun. Yung pag-aamin niya, yung admission niya na totoo yung DDS, totoo na siya yung nagutos para patayin yung mga kriminal na yan para hindi napakainin. Lahat ng sinabi daw po mga minamahal ni former President Duterte is a joke nagjo joke lang daw po mga minamahal. Itong si former President Duterte. Alam niyan. yan, sinabi din niya ni Bato de la Rosa, kinontenta natin yan sa inyo. Pero mga minamahal, ako ha, magko-comment muna ako bago bas basahin natin tong comment ni Cheese Escudero. Alam niyo, as a lawyer, 'di ba? Lawyer itong si former President Duterte. And then right after nag-oath siya, 'di ba? To tell the truth, nothing but the truth de diba? Nag-oath itong si former President Duterte. And alam niya yung mga balaod kasi sabi niya pa nga. Sabi pa nga, ba? Diba? Pag pag uh, ng bangko, naging mayor ako, naging congressman ako, naging presidente, naging prosecutor. 'Di ba? Naging ano din daw siya, basta mga minamahal, ang dami niyang pinagdaanan. So, sa madaling sabi, marunong sa batas itong si Matanda. Diba? So, ngayon, yung punto natin dito, alam mo naman pala yung mga balaod. Bakit ka nagjo-joke? Eh, under oath ka, di ba? Nag-oath ka. So, parang ginagawa, talagang mayroong panluloko kung ganun yung pinapalabas, di ba, to de la Rosa? Niluloko nyo, binababoy nyo yung karespe ng institusyon. Pero hindi ako naniniwala, mga minamahal, na joke lang yun ni Digong. Alam ko na may katotohanan yon Bakit? Kasi nung sinabi niya na pito lang daw yung miyembro ng DDS na hindi niya na uh, hindi niya na maalala siya ng Alzheimer's disease nung time na uh, pinapangalanan. Tinatanong ni Senator Lisa o oh, uh, former president. Oh, ngayon, sino yung pitong miyembro ng original DDS? Hindi niya masagot, basta ang sabi niya, pito lang daw yung miyembro na original ng DDS. Pero if you will watch the interview of Edgar Matobato way back 2016, may admittance, may admission din itong si Edgar Matobato, na totoo na pito yung miyembro ng uh, Davao Death Squad. Pero hindi DDS pa yung tawag noon, Lambada Boys. Hindi DDS kundi lang Bad boys na pumapatay daw ng mga kriminal. 'Yun yung sabi ni Edgar Matubato. And then noong 1992 ang nangyari, nag-expand sila. May mga miyembro na ng mga polis. And then inutusan pa nga ni Duterte noon na pasabugin yung uh, musilayo ba yon ng mga ng mga Muslim na may humigit kumulang tawag dito, uh, 30 plus yung namatay, tapos hundreds yung sugatan. Tapos ang ipinalabas nila, yung nagtumarabaho nun, is yung mga Christians. ba diba? Pero yung totoo doon mga minamahal, is tinrabaho ng mga polisyon. Tapos pulis yung nag-investiga, according sa investigation, ang nangyari doon mga minamahal, ay pinasabog daw po ng mga Christian. Pero ang totoo, pulis ang nagpasabog noon, eh hawak sila nga ng DDS. ba diba? So, minanipula nila. So, I, I think, mayroong, sabi na lang natin, mayroong iba joke sa sinabi ni Digong, pero mayroon ding iba na totoo. Alam nyo naman itong si Dute. Alam nyo kung ano yung joke doon? Ha? Yung joke doon, mga minamahal, yung sinabi ni Duterte na I am responsible lang sa policy. Yun yung joke doon. Kasi mga minamahal, dapat responsible din siya sa mga killings. Kasi siya yung nag-utos eh. ba? Diba? Alright. So ngayon, ano yung sinabi ni Keso? Sabi ni Cheese, isinapubliko e, na namin yan. Kung may, hindi, ito pala. Ito ang kauna-unahang pagkakataon na ang mga bagay na yan, bagaman narinig na natin noon sa talumpati, sa interview, sa, sa presscon, ni dating Pangulong Duterte, ngayon lamang pinanumpaan at under oath. Kasi so maganda mga minamahal, for the record, under oath yun, di ba? To tell the truth, nothing but the truth, di ba? Yan yung ano, to tell the truth, only the truth, nothing but the truth. So... Bakit ba ang sagot ng mga tagapagtanggol nila Palagi sa mga binibitawang salita Ay joke Symbolism of kolokoy Ano ba yun? Hindi ba maaaring kapag tinatanong sila Ay sumasagot ng derecho Dahil yun naman talaga yung Interpretasyon ng mga kababayan Mga minamahal Yung interpretasyon kasi ng mga kababayan natin Kapag nagsasalita si Digong Parang laging joke Kaya yung mga seryosong bagay ang tingin nila joke pa din. Kasi yun yung, yun yung talagang interpretasyon ng mga Pilipino kay Duterte. Laging nag-joke. Pero mga minamahal, kahit pa, hindi pwede yun yung ganun. Hindi pwede yung ganun mga minamahal na nag-under oath siya ba? Diba? To tell the truth, only the truth, nothing but the truth. Under oath, itong si former President Duterte, meron siyang admission, umamin siya. Diba? Alright. Tapos, sasabihin na ano, na tawag dito ng mga supporters niya na no, he's joking. Nagbibiro lang yan si former president. Alam niyo naman na mapagbirong tao yan. Ano tingin mo doon sa karespe-respetong institusyon ng Senado? Joke? Ha? Joke place? Karespe-respeto yun. Tapos gagawin nyo lang biro? Ha ba to? Sasabihin mo nagjo-joke lang. Nagjo-joke kasi ano ka? Laglag yung pangalan mo, ikinanta ka. 'Di ba? Kaya nga hindi niyo napapa-attend si former president Duterte, 'di ba? First and last niyo na 'yon na ipapa-attend itong si Digong. Kasi alam niyo, nalaglag na kayo eh. At baka posibleng mayroon pang aaminin sa susunod kaya iniiwasan na ninyo. All right? 'Di ba? Kaya hum, alam na namin yan yung mga kilos niya, no? Umiiwas po, so ilang talaga. Itong si Bato de la Rosa At sip-sip naman Itong si Panelo Kaya tama lang yan na Supalpalin so kayo ni Chises Codero Para naman kahit pa paano Nagkakaroon kayo ng mga leksyon Sa mga utak ninyo Mas maganda pa din mga minamahal Yung nirariltok Oo, mas maganda yung nirariltok Nang sa gayon Ang mangyari dito Ay hindi na pamarisan pa Diba? Kasi hanggat walang nagsasabi ay hindi ano yun eh, ah, tawag dito mga minamahal, uulit ng uulit pa yan, yung mga yan. Pero sa totoo lang, ito lang din yung napansin ko kay Cheese. Kung baga siya yung pumaplansya sa gusot ng kanyang mga kasama. Totoo yan, umaksyon si Cheese sa mga ano, sa mga gusot ng kanyang mga kasama. Paano ko nasabi na umaksyon itong si Cheese Escudero sa gusot ng kanyang mga kasama? Paano natin nasabi yan? Kasi, mga minamahal, pumayag, di ba, itong si Queso na magkaroon ng Senate hearing. Pero hindi doon sa, sa, sa committee ni Bato de la Rosa. And then, nung nagkaroon ng hearing, nakita naman natin na itong si Pimentel, ang daming hanash. Diba? Nakita natin yan. To the point na hinayaan niya na ibigay yung spot. Yung highlight kay former President Duterte Pansin natin yan mga minamahal, nakita nyo din yan, alam ko yan Na hindi man lang nabigyan ng pagkakataon Nabigyan ng pagkakataon pero hindi masyadong uh, nabigyan ng masyadong malalim na highlight talaga Yung pamilya ng mga biktima ba? Diba? Kita nyo yun? O pagsasalitain lang, o limang minuto sa'yo limang minuto kay Pula tapos pati yung, yung Padre Benraso. Diba? Kita niyo yan, na itong si Coco Pimentel, pakot, kay former President Duterte, o Lisa na Torizon Teveros nga lang mga minamahal, yung talagang totoong nanindigan dyan eh. Yung totoong tumayo, yung totoong hindi naging bakla 'di diba? Yung parang babaeng may bayag, tumindig, 'di ba? Hindi natakot kay Duterte oh. Huyo ka digo, parang ganoon eh. Ah, kailangan mong sagutin lahat ng mga tanong na 'to sa madaling sabi. So ngayon nga po mga minamahal, nakita niyo yung ginawang pambababoy ni Robin Padilla, ni Bato Dela Rosa, ni Bongo. So 24 yung senador Hindi, 23 na lang kasi appointed na itong si Sani Angara. Sabi na lang natin 23 yung senador. 23 yung senador, tapos isa lang yung tumindig sa inyo. O, oh, babae lang yung tumindig sa inyo. Tapos mga minamahal, paano natin nasabi na nililinis ni Chis Escudero yung gusot? Ganito, kung makikita ninyo, talagang bias, mga minamahal. To be honest, huwag na tayong maglokohan dito. Bias yung nangyari doon sa ano, doon sa sa hearing. Sobrang bias talaga. Makikita niyo yung pagkiling, di ba? Kasi mostly ng mga dumalo doon is mga pro Duterte. Only sa Natorisa Ontiveros nga lang talaga, paulit-ulit kong sasabihin sa inyo, ang tumindig, nanindigan, tumayo, only sa Natorisa Ontiveros lang. So ngayon, nagalit yung taong bayan. Mayroong kanya-kanya silang mga pahayag. Mayroon silang kanya-kanya mga statement, di ba? nagagalit kay Coco Pimentel, nagagalit kay Bato de la Rosa, nagagalit kay Bongo, kay Robin Padilla. Kasi parang tinatanggalan nila ng respeto, ang karespe -resp ng institusyon ng Senado. Nawala na daw po doon mga minamahal yung tinatawag na transparency, pagiging patriot, patriotic, diba? nawawala na yung ganong klasing um, uh, uh, brand ng Senado. Kumbaga, yung brand na yun dati sa Senado naririnig natin yan. Ah, pag Senado talaga magagaling to. Pero ngayon, pag Senado ay mga buaya yung mga nandiyan, mga kupal. Pero ngayon, yung image ng ano ng Congress mga minamahal, sobrang ganda na to be honest, makikita nyo, di ba, sobrang ganda na ng imahe ng Congress ngayon. Kasi pag narinig natin yung salitang Congress, ang unang pumapasok talaga sa isipan natin ay mga ano yan, mga buhaya yan eh. Pero ngayon, yung Congress, magagaling yan. Nandyan si Abante, si Dan Fernandez, si Akop, si Luis di ba? So, pag narinig natin ng Congress, magagaling na. Kasi parang nabago yung imahe ng Kongreso kasi nagkaroon ng ano eh naging transparent, kumbaga wala silang sinasanto. Kaya nga alam natin 'di ba itong si former president Duterte, hindi dumadalo doon sa Congress kasi wala siyang kakampi doon. Siya kakampi niya lang doon si ano yung may atik-atik din na taga dabaw yung gustong i-separate yung uh, Mindanao sa Pilipinas, 'di ba? Sino ba yon yung ano na yon? Nakalimutan ko yung pangalan na yung Albares, yon si Pantalyon Albares. So, yun lang yung kakampi sa kanya doon, pati yung kanyang anak na si Pulong. Kasi lahat mga minamahal, ayaw kay former President Duterte na. Gisado siya doon sa aning, eh, sa kongreso, at alam niya na hindi siya baby -hin ng mga kongresista doon. Only doon lang sa Senado, kasi doon kahit papano may mga kakampi siya. Katulad ni Bongo, ni Bato, tapos ni Padilla. 'di ba? Tapos nandoon din si Tolentino, si Tolentino na kung mapapansin ninyo, sumasargo sa kahit anong agos. 'di ba? Para magkaroon din ng boto sa mga DDS, nagparamdam ulit sa mga DDS. Kaya nga dapat si Tolentino pinipaste out na yan diyan eh. wash out na yan talaga dapat siya mga minamahal si si Tolentino kasi hudas yan eh. Trader yan. Oo, kita naman natin mga minamahal. So ngayon nga po, ang ginawa niya no ni Chiz escudero para maging balanse eh, mga minamahal kasi ang labas nito hindi kayang kontrolin ni Chiz mga minamahal itong kanyang mga kasamahan kasi ganun talaga yung ano magiging labas nun mga minamahal kahit itang gini ano ni Chiz escudero Ganun yung magiging labas nun pero hindi na bash si Chiz 'di ba Hindi na bash si Chiz escudero Bakit hindi siya na bash kasi yung kanyang unang statement, mga minamahal, is pang sargo kay former President Duterte. Naglaba siya ng statement na, we are living in a, ano, uh, tawag dito, society. Basta may yung, ano yun, word na society na, ano, na hindi pinapayagan yung ganitong klaseng sistema. Kasi according to the uh, Bill of Rights of our 1987 Constitution, no one shall be deprived of life, liber liberty, or property. Diba, gano'n yung sinabi niya. So pumapabor sa ano, parang parang pumapabor sa administrasyon. Kaya ano 'yung nangyari, hindi binash itong si Chiz Escudero. Kasi uh, unang-una 'yung pumayag siya na magkaroon ng Senate hearing sa ibang sa ibang ano, sa sa ibang ano hindi sa ano ni Bato Dela Rosa, 'di ba, sa ibang komite And then after ng Senate hearing, meron siyang terada dito kay former President Duterte. Kaya nga si Cheese Escudero, hindi na bash. So nakita niyo yung pagbalanse ni Cheese para hindi lamang masabihan na bias ang Senado. ba? Diba? Binalanse ni Cheese Escudero, siya yung naglilinis ng gusot ng kanyang mga kasamahan. Yan po yung napansin ko mga minamahal. Siya yung lumilinis ng gusot ng kanyang mga kasamahan kasi kitang-kita naman talaga natin mga minamahal na hindi niya din kayang kontrolin yung kanyang nasasakupan. Kitang-kita nang dalawang mata ko yan. Hindi niya kayang kontrolin ang kanyang mga nasasakupan. Kung kaya't, ang ginagawa niya, siya yung naglilinis ng kalat ng mga kaibigan nila. ba? Diba? kagaya din sa ano, sa komento niya doon kay Sarah Duterte, ba? Diba? becoming itong si Sarah Duterte daw kasi nagsasalita ng ganon. Diba? So, Makikita ko na itong si Chis Escudero, taga plancha ng gusot ng kanyang mga kasama. Pero nakikita ko din na maganda din naman ang leadership ni Chis as a Senate President. Kumbaga, mas okay to kesa kay Miguel Subiri, di ba? Bilang isang Senate President ng Bansang Pilipinas. Kasi itong si Miguel, wala eh, talagang... Um, kinakaya-kaya lang ng kanyang mga kasamahan tapos yung kanyang action ay hindi din natin makikita mga minamahal na na tumatrabaho wala itong si Cheese tinatrabaho niya yung gusto ng kanyang mga kasamahan siya yung sumasalo kaya hindi siya nababash di ba magaling din yung strategy ni ano ni Chis Escudero Anyway, mga minamahal, yun po. It's me again, si Mimali siya nyo. At nagbabalik ulit para sa ating panibagong video. Maraming salamat, mga minamahal.